So, yun mga kasay, may kasama tayo dito si Gary. Huh? Gary Boy. Si Gary Boy, magsa-shopping ito siya ngayon. Hindi, wala. Wala ko lang. Tingin-tingin lang. Window shopping. So, andito tayo ngayon sa Outlet Square, Muang Thong Thani, kung saan tayo makakabili ng mga murang sapatos or ibang gamit pa. Outlet. Ito, minor outlet. Ang daming share. Ang daming shoes na sale. 80% sale. So guys, dito tayo sa Super Sports Outlet. So pasok tayo. Ito guys, so tag 447. No, tag 790 na lang. So ala guys, tag 790. O kayo. 790 na ito lahat dito. So, ala, 590 na lang oh. Guys, so 590. Kagana na nagaro. So guys, naka-sale pa siya. Grabe guys. Bili mo guys. Ha?
Dito mga kaasay, halos lahat ng brand, especially ng shoes, andito. So for example, may Skechers, Puma, may Converse din dito, Adidas, Reebok, A6 meron din. Tapos ang ano lang dito mga kaasay pagpunta namin is yung Nike or Nike. May masyadong marami ang tao. So alam nyo naman kailangan i-control. So mataas yung pila pagpunta namin dito. So hindi kami nakapasok sa outlet ng Nike. So hanggang sa labas lang. Later makikita nyo kung gaano kahaba yung pila ng tao.